Oh, guys! Welcome sa part 2 of my tips on how to study in law school. Sa video na to, i-share ko yung sino yung queen if caudal is king. I-share ko din yung reading method na ginamit ko noon na effective para sa akin, baka effective rin para sa'yo. At yung ibang kagimbal-gimbal na katotohanan sa pag-aaral sa law. Pero bago ang lahat, shoutout muna kay Unstoppable at kay Mary Elise sa pag-comment sa first video ko. So, ginawa mo na yung mga tips ko nung first part ng video na to. What's next, Attorney Errol? Always have an overview. Huwag kayong dediretso kagad sa mga libro. Basahin nyo muna yung caudal provisions ng mga assigned topics. Caudal first before books. Ang nakikita kong mali ng mga law students, dumidiretso kagad sila sa mga libro. Ang problema kasi nito, hindi nila alam yung mga dapat i-expect sa mga babasahin. Tapos magtataka sila na hindi nila naiintindihan yung mga binabasa nila. Kahit ilang ulit na lang binabasa yung mga yon. Mabibigla ang utak mo niyan eh. Kaya napaka-importante na daanan nyo muna yung mga caudal provisions. Ang purpose nito, para lang magkaroon ng idea yung utak nyo kung ano yung mga aaralin nyo that time. Ang maganda dito, it primes your mind about the topic to study. Then, after nyong mag-caudal provisions, iscan nyo naman sa libro yung table of contents tsaka yung headings ng bawat topics. Pagkatapos yung iscan yung table of contents, pati yung headings, saka nyo na pwedeng basahin yung libro nyo. Basta, ganun lang kayo dapat palagi. Always have an overview. Prime your mind first. Huwag nyong biglain yung utak nyo. Kung yung 6-cycle mind nga, hindi sanay sa biglaan, yung utak pa kaya? So next, active learning. Be an active learner. Siguro naman, na-experience nyo na rin yung nagbabasa kayo pero wala pa rin kayong nare-retain. Baka naman kasi, hindi ka active learner. Ano po yun, attorney? Ibig sabihin ng active learner, hindi puro basa lang. Gumagawa ka ng ibang bagay para maintindihan mo yung mga topics. Ang passive reader kasi guys, ganito. Babasahin lang niya yung buong coverage. Minsan, tatry pa niyang i-memorize. Pero kung ganito yung approach mo, patay ka diha. Ang pangit kasi dito guys, hindi mo nakukuha yung essence ng inaaral mo. Kaya nga pagdating sa recitation, chapsuy din ang sagot nyo. Para maging active sa learning, kailangan hindi ka lang nagbabasa. Maganda yung hinahaluan mo rin ng ibang bagay yung pagbabasa mo. Kunwari, mnemonics, visualized storytelling, correlation with the previous knowledge. Malaking tulong dito yung pagiging playful, hindi player. One way of being an active learner, yung pag-highlight tsaka pagsulat ng notes. Sa ganitong paraan kasi, na-utilize mo yung ibang senses ng katawan. The more senses are involved, the higher the retention will be. I-correlate mo rin sa ibang bagay na alam mo na dati. Gawan mo ng story, nakakaiba tsaka nakakatawa. Mas nakakatawang story, mas maaalala mo. Oh, ito, for example, trial in absentia. Yung concept na yun kasi, ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin yung kaso kahit wala sa court yung accused. So, anong palatandaan ko doon? Trial in absentia. Absent siya. Kaya may trial in absentia kasi absent siya. Bakit sa absent? Kasi there is arraign. Arraignment. Kasi sa trial in absentia, kailangan validly arraigned yung accused. So, ayun. Trial in absentia, absent siya. Bakit sa absent? There is arraign. O, ayun. So, yun ang example ko. Yun yung ginamit ko noon para maalala ko yung concept na yun. Oh, pero hinay-hinay sa pag-highlight ha. Tandaan mo, nasa law school ka, wala sa art school. Oh, guys, eto na. Do case digest yourself. Kung caudal is king, jurisprudence is queen. Sobrang importante rin kasi nito kasi dito ini-explain ng Supreme Court yung mga batas at yung tamang interpretation nito. At importante na babasahin nyo yung full text ng bawat kaso ha. Basically, sa paggawa ng case digest, facts, issue, and ruling lang naman yan. Facts, ito yung mga nangyari sa kaso. O dapat piliin nyo yung mga relevant na facts sa assigned topics sa inyo. Importanteng skill kasi ito pagdating sa bar exam, tsaka sa actual practice of law. And then yung issue, ito yung mga katanungan o problema na sinasagot ng Supreme Court. Usually, ito yung part na merong whether or not. And then yung ruling ng Supreme Court. Ito naman yung sagot ng Supreme Court. Dito pinapaliwanag ng kataas-taasang hukuman yung rational o yung legal and logical basis ng sagot nila. Yes, oo, totoo. Kadalasan nga, hundreds of pages yan kahit isang kaso lang. Ang dami pang unusual words. Tapos walang pictures. Nakaka-overwhelm talaga. Suggestion ko, hanapin nyo na kagad kung saan yung issue. Usually, yun yung makikita nyo na the sole issue of this case is. O kaya, the issues are yung mga ganun. Yun ang issue na part. Kapag
naka-print out yung full text nyo, pwede nyong gawin sa part na issue, lagyan nyo ng linya sa taas, tsaka linya sa baba. That way, alam nyo na anything na nakalagay doon sa taas ng linya na yon, yun usually yung facts. Alam nyo na rin na lahat ng nakalagay sa ilalim ng linya na yon, yun usually yung ruling ng Supreme Court. Pag nasa internet ka naman nagbabasa, mas madali. Ang gawin mo lang, Control F para sa Windows, Command F para sa Apple, tapos i-type mo yung word na issue. Yung browser nyo na yung maghahanap para sa inyo. I-check nyo lang kung yun ba talaga yung discussion ng issues. Kung yun, ayun na. Yun na yung issue. Alam mo na lahat ng nasa taas nun, yun usually yung facts. Alam mo na rin na lahat ng nasa baba nun, yun usually yung ruling. Tapos kapag meron kayong legal jargons na hindi maintindihan, ilista nyo, i-research nyo later. Basta gawin nyo, pasadahan nyo lang muna yung kwento ng full text. At isa pa, importante na mag-focus kayo sa relevant facts and material issues doon sa assigned topics nyo. Sa bawat case kasi, maraming legal concepts na intertwined. Kaya dapat, marunong kang maghimay, hindi lang ng ulam, pero pati facts tsaka issues. Oh, caveat lang ha, meron kasi mga professors na very particular pagdating sa details. Kagaya ng anong kulay ng kotse, pang ilan siya sa magkakapatid, at minsan naman kung gaano kahaba yung kay Chiming Choi. So, read the full text ng mga cases, avoid the digest of others, at ito pa ha, take note, ang dinadigest full text, huwag kayong mag-digest ng isa pang digest ha. Mag-case digest lang kayo pag gahol na kayo sa oras. Ang taong gipit, sa caudal at digest kumakapit. And please lang, kung gagamitin niyo yung digest ng iba, make sure na maganda ang pagkakagawa. And speaking of digest, ito pala isa kong ginagawa dati. Bago ako mag-full text, papahapiyawan ko muna yung case digest. Isang pasada ng case digest. Tapos, after nun, sa ako nababasahin yung full text. So, anong purpose? Ang purpose nun, kung mahaba yung full text ng kaso na yon, alam ko na yung mga hahanapin ko sa full text. So, basta, all in all, jurisprudence is queen. Next, read to understand, not to memorize. Sabi nila, crucial daw ang memorization sa law. Yes, crucial, pero hindi dapat maging main learning approach mo. Meron kasing surface learning o memorization, meron din namang deep learning o conceptualization. Depende sa kung anong field ang inaaral mo. Usually, mas effective yung isa kumpara sa isa. For example, sa math, mas effective doon ang memorization kasi dapat memorize mo muna yung formula bago mo ma-apply. On the other hand, sa social sciences, mas effective naman doon yung conceptualization. Mahirap kasing mag-memorize ng mga theories kung hindi mo pa na-experience. Sa law naman, para sa akin, pinaka-effective yung fusion ng dalawang approach. So, ang first step ko dyan is to understand. Gagawin ko yung tip ko no active learning. Pag naintindihan ko na, saka napapasok yung memorization. I-memorize ko yung concept itself, hindi yung word for word na kadalasan mali ng mga estudyante. After that, keywords naman. Pag maraming provisions, hatiin nyo. Divide them into digestible information. Kaya importante na may overview ka para alam mo yung mga posibleng groupings ng mga yon. Make understanding easy by cutting down the topics into small and digestible ideas. Pwede mong i-divide into segments yung topics. And then, mag-focus ka sa bawat segment. Pag natapos mo na yung mga segment na yon, i-correlate mo na sila sa isa't isa. That way, makikita mo na yung bigger picture ng inaaral mo. Next, create outlines and notes as soon as possible. Habang nag-aaral ka, gawan mo na ng mga personal handwritten notes mo yung binabasa mo. Malaking tulong to sa review kasi consolidated na yung mga dapat mong basahin. Kahit notes mo na lang yung balikan mo, pwede na. Pwede rin naman, humingi ka ng notes ng iba o kaya notes ng upperclassmen mo, pero hindi yun effective masyado. Kasi hindi ikaw ang nagsulat, hindi ikaw ang gumawa, so mas mababa ang retention. Ang ginagawa ko noon, either magsulat ako ng notes sa yellow pad o kung hindi naman, gagawa ko ng sarili kong annotation sa libro o sa caudal. Kung iisipin mo, pwedeng maging redundant kasi meron namang table of contents. Pero ang point kasi dito guys, active learning at saka yung consolidation of materials. Mahirap kasing mag-absorb ng legal concepts kung kalat-kalat yung materials mo. Don't get me wrong, helpful din naman ang pag-cross-reference. Pero pagdating kasi sa review, dapat minimal na lang ang materials na gagamitin mo. Sa ganung paraan, mas madali kang mag-focus sa pag-recall ng mga inaral mo dati. Next, take notes during recitations and study sessions. Importante kasi guys, yung mga notes. Hindi ka pwedeng dumepende sa memory lang kasi may mga lapses yan. Pwede kang mag-physical note-taking, sulat mo sa papel. Pwede rin naman yung digital. Type mo sa laptop. Sa study sessions, take note of important words, phrases, and concepts. Lagay mo sa separate paper or
i-annotate mo sa gilid ng book or caudal. Sa recitations naman, ilista nyo yung mga tanong ng mga professors na hindi mo alam kung ano yung sagot. Hindi yung nakatunganga ka lang. Maganda dito, nakakapag-focus ka pa sa tanong ng professor. Hindi yung pag tinawag ka, Sir, come again. Patay ka dyan. Magandang ginagawa nyo rin to sa mga exams nyo. Pagkakuha nyo ng booklets, tingnan nyo kung saan kayo nagkamali. Tandaan nyo yung topic na yon, tapos aralin nyo ulit. Promise! Kadalasan, yung mga tanong na yan, yung mga mali na yan na pinapabayaan natin, sila yung babalik sa major exam. Tapos hindi na naman natin ulit alam. Tapos sasabihin natin, ito yung last time eh. Ito yung literal na learn from your mistakes. At ito pa, pinaka-importante, itago nyo lahat yung notes nyo. Huwag buburahin, huwag itatapon, kasi gagamitin nyo pa yan pag magre-review na kayo. And next, reread your outlines, notes, and summaries at least once a week to successfully hurdle the bar exams. Retention ang isa sa mga importanteng bagay. Sa dami ng batas, sa dami ng cases, imposibleng maalala mo lahat ng yan. Lalo na yung mga inaral mo nung first year ka. Kaya nga, dapat pinapahalagahan nyo yung retention. You can build retention by repetition. Sabi nga nila, repetition is the mother of all learnings. So dapat, binabalik-balikan mo yung mga notes mo. Hindi kasi guys maganda yung itatago mo yung mga notes mo after ng classes, tapos babalikan mo na lang sila kapag mag-midterms o magpa-finals na. Review your notes weekly. Hindi naman kailangan hardcore na aral. Parang problema sa buhay, dadaanan mo lang. Parang yung lagi mong ginagawa sa ex mo, binabalik-balikan. Tahoo! And next, take breaks. Yes! Mahirap pang law school. Yes! Mapupuyat ka. Yes! Mapapagod ka. Kaya nga importante ang break. Have a break, not a break up. Mas mabilis ma-retain ang binabasa kapag well-rested ang utak. Sabi nga sa isang research, going to sleep after learning a new material helps in recall. Kaya nga wag ka ma-feel guilty kapag natutulog ka or nagnanap ka habang nag-aaral. Kasi nakakatulong yan sa long-term memory. Isang magandang application ito, bago matulog, daanan mo ulit. Malaki kasi yung chance na pagkagising mo, mas madali mo silang maalala. Kung hindi mo sila maalala, well, ibig sabihin nun, hindi mo talaga naintindihan yung inaral mo. And then, improve handwriting. Sa law school pa lang, magandang nagpa-practice na kayong magsulat. Kasi, kahit gano'ng katama yung sagot mo, kung ikaw lang ang nakakabasa at nakakaintindi, wala ring silbi yun. Isang magandang way ng pagpa-practice, magsulat, handwritten case digests. Kaya nga yung ibang professors dyan, nagpapasulat ng digest sa yellow pad. Maganda to kasi nahahasa kang magsulat ng mabilis at maganda. Importante to sa bar exam. Kaya nga habang may oras pa kayo, pagandahin nyo na yung sulat nyo ngayon pa lang. Kanina, sabi ko, importante yung active learning tsaka being playful. Sa mga susunod na videos, pag-uusapan natin yung proper mindset pagdating sa pag-aaral ng kahit anong course o field, hindi lang siya applicable sa law. Pag-uusapan din natin sa mga susunod na videos yung common difficulties pagdating sa pag-aaral. Bakit ba tayo nagpo-procrastinate? Tsaka yung mga pwede natin gawin para labanan yung mga yon. Be sure na napanood nyo na yung part 1 ng video na to. Doon ko pinakita yung mga diskarte pagdating sa books tsaka sa schedules. At para sa law school expectations, panoorin nyo rin yung video na to. And if you found this helpful, siguraduhin mag-LSS, like, share, and subscribe. More videos about self-development and lifestyle design. Takits sa next video. Paalam!